laban. Kakaog laban. Kakaugong ba? Yun lang basta lami. Umupo ka itong baato. Pero, Mali, nay. Ko eh, nabunda. Nay. may sakit na tuhod. Hindi rin mo. Nakalimutan na sa mundo eh. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tigos City. Hello po, may adlaw. God bless po sa inyo. May hapon sir. Ano unsa kanina? Unsa pamatin mo? Nadiri sa lukunan. Lukunan sakit ang lukunan. Hindi rin kanin dito. Lukunan tapos dire sakit po. Dire na o apel pong isa. Duha gyud siya. Sige. Sa pagyud. Wala na. Kung medyo ikuha na nimo, ipersa nimo sa kuwan sakit kisa. Kani. Kung kaog mga lumang loob, itlog, manok, ana. Kaong ito. Ano sa? Kapag talag sara. Talagang salam. Talag sara. Manok wala. Kaya sulod. Sige. Kana mga pasayan, limango. Wala. Mahal lang. Baka, baboy. Wala po. Baboy, murag nakakaog gamay. Gamay ra. Sa kukunod. Masalam yung pagkaluto, okay ra? Wala ko best friend. Ulog-ulog. Chat ko nino sa kuwan ba, messenger. Nagsabi. Unsa nga, unsa man na Traditional. tradisyonal, pasikat ang isa, permiro. Wala ko, streetan ko bunta ka, wala na dyan. Makakita ko na, unya pa. Ito, nangutana ko ni Gingging. Gingging, naupay number ni Kuwan. Silik sa una ay. Ayan. Tagay ko dito kung tawagan. Sige. Wala na line, sir? Ano kasi baba? Tanaw to kaginino mo. Yung katawa na de. Sakit, uy. Murang nangabawag ang kuwan. Busok. Kung pamina mo hapit-hapit pa sa una. Ano gani? Tulog siya. Sige. So yan guys, Stay. may hapon sa inyo ha. Kani si sir, taga Barakatan eh. Ang Barakatan Turel, shout out sa taga Barakatan Turel. Sabi na sa mga suki diya. O si Kagawad, dito itong Kagawad, itong sige panawag na mo. Itong kailangan dyan, sige panawag. Itong rekruton tanan ba? Yes, so, ayan guys, shout out sa taga Barakatan, rin sa mga Kagawad, officialis. Siya admin ko lang. Oh, si Admin Kula. Shout out ni mo sir, Kagawad, Admin Kula. No, grabe mo entertain sa mga. Managay media magpahilot, papahilot ng taga Barakatan, mga Kagawad. Libre dyan, gilatuan dyan may og mga Bisayang manok, mga native manok, no? So, salamat kay God bless sa iyo ha. Kasi sir dire na ato tabangan ko ni sakit ang kuliyang makunlukunan, ug yung batang. So, nakita ninyo. Tama na video sa una ni Mangula, no? Darong naman yun tayo. Ito na mong turig. Mo ba? Sumisuri na kong mula ko na isa. Ulay sungkod. May sungkod. Mo ba? Color red and red. Pagpuli na. May sakit na. Kukubalo. Pero kay mo nagsalig naman ka sungkod. Ito yung nagan. O ba sungkod lisod? Ako lagi nang gilabay. Ang gilabay. Hindi pa daple na. Yung Ayaw pa ilabay kay umagdula man pag siya. Malit na po. Hindi nagabaan ko kung ipadaplin. nagabaan. Pero yan sa daw. Ayan na si Sir Dere at tabangan nga maayo nga pamatisalawasan sa mga sa pagkakasino. Og sige po, tanang ka mo doon. Lagi Diyos. Manikamot ang mamaayo mo. No? Kung nakita niyo ang video ani sa una si Sir, di yun ni kalakaw. Diba sir, no? Lagi Diyos. May naman ninyo. Grabe, last na kung termero yun ani. Pero magkamang-kamang ni, di yun mo kamang di. Grabe hinilakay ani sa una. Karon di na siguro na mahilak. Hindi na. Sakit lang. Kaya lang. Agay lang. Sa una bro. Ito termero no? Balik mo sila. Oy. Mamao po na ito yung masilingan dito sa pikas. Kasi kuwan. Pero pa ako tinuganay, gitanay, di ni pwede. Natingala kong last balik, dayon. Oh, Kuna. ano ka guniti sir? Kana mahurot. Ano ka naman? Kana mahurot. Kana mapuno na ba? Salamat sa tinugan to. Kapulo na kami to. Muro to na lang dyan. Muro kapit-apit. Ano mo, match naman mo. Mga to. Pasti lang. Bilang. So ano, no? Siyempre sa karoon na po nakakita nga video. May linggo ng traditional hilot. Please po support my channel. Please subscribe.
No, i-click lang bell button para updated ka sa kina-upload na pagkakalaw, comment, like, and share to. Comment lang guys. No, kung ano naman mga pangutan, nakabayan sa inyong pangutan sa gawasan, nantod karon wala di pa mamayo. Yan, taga Digos City ko guys, ha? Shout out po no sa ko mga followers sa akong Facebook page, Eric Kilot ang traditional no. Sa ganahan mo maging friends ako ha. Na ako'y page, Eric Kilot ang traditional. Shout out po sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube channel na Road to 3,000. O shout out po sa top 3 countries viewers na ko. Number 3, United States. Number 2, Indonesia. Siyempre, number 1, Philippines. Maraming salamat. Shout out po sa lahat po ng mga OFW. God bless. Ayan, sumugsugod ako guys. Shout out po sa taga Barakatan, Turil. Love you guys. Kira? Kanina ba itong wala o duha yun? Duha ka lukon-lukunan? Dua. Ang duha yun. Ang pinakasakit? Wala. Plus ka daw. Pinakasakit. Okay na ka na? Enggak. Toto. Oi. Tadi tinapangan bos. Ya, udah dikutuk-kutuk bos. Ya.
Bukan pulbot. Amo ra gatingog ro na. Orang sa katong nga kutsi. Ha? Gusto mo tingog Hinay ra. ang tambotso? Kanay siguro na. Tingog ang cellphone. Da. Ang cellphone, tingog. Sana. Gonna be sa rockstar team. Ayaw mo yan. Wala namang best friend. Ha? Wala mo lagi. Oh? Ito, hindi rin yung best friend. Oh. Watch out!
Kare? Kuwan, kan, mobil na ko. Masa sino ka? Benar ka din. Are you ready? Now. Yoo-hoo! Ang kuwan na pahilot mo iba ba? Yung tapin na pizza. Asa to? Kasi, ayos yun. Ito may manok? Nga. Hindi ano po. Pahilot sa mga Ada ospital.